magtampisaw sa malamig at malinis na tubig at mabighani sa ganda ng tanawin sa muling pagbubukas ng Puyao Picnic Grounds sa Puyao River ng bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Opisyal na inanunsyo ang muling pagbubukas nito sa publiko matapos sumailalim sa ilang buwang rehabilitasyon dahil sa pagkasira ng ilang bahagi nito nang hagupitin ng bagyong Christine at Pipito noong nakaraang taon. Ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas sa pangunguna ng kanilang Tourism Office ay naglaan ng dedikasyon upang mapaganda ang naturang pasyalan, lalo na at paparating na naman ang tag-init sa bansa kung saan dadagsa muli ang mga turista. Ngayong papalapit na ang summer season, ang Puyao Picnic Grounds ay talaga namang nakakabighani, lalo na sa mga nature lover dahil sa sariwang hangin na malalanghap dala ng lunti ang bulubunduking nakapaligid rito at malinis na ilog na tiyak papawi sa init na iyong nararamdaman. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.